Mm. Mm. Mga kabingka. 2,000 years later. Oy, welcome back another video ng food karon mga kabingka. So i-food is na to ning bago sa Chowking mga kabingka. Pangalan na yung mga kabingka chicken Imperial mga kabingka. Mao yung bago no sa Chowking. Let's go. This is the rice. Oh, yeah, may popcorn base. Ito ang rice nila. Sinangag din eh. Sauce nila. Dami. So, iba na ito ni ang chicken Imperial. Look at that. Sauce na ito niya. Perfect. So 10/10. Kami kini chicken Imperial. Dili no malasag manok ni siya ba? Lami ka the best. Lami kayo. Ten over 10. Perfect. So, okay kayo? Goods quality kayo? So, ito po si DJ March in the place of you. See you in next my food adventure and food taste mga kabika babish ka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.